Maratoni! Ikaw, anong trip mo? Magandang hapon sa mga nakikinig at nanonood ngayon at sa mga patuloy na nagugulat. Bakit ganon si DJ Maratoni? Bakit ang dami niyang kamukhang artista? Ay, ewan ko pa naman sa inyo. Kayo lang ang hindi naniniwala dyan. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan at daldalerang atleta DJ Maratoni. At nakalive po tayo ngayon sa ating TikTok, Facebook. All the way from 90.7 Love Radio Manila. You could also check me. It's a Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Sa mga gusto magpa-shoutout, di ba? Isa-shoutout natin yung nagsabing kamukha ko raw si Marian Rivera. Sabi niya sa akin, asan na ba yun? Francis Pasuyo nga. Nakikita ko siya nandun kanina. Ayan. Ayan, si Mumay! Mumay, mabuhay ka hanggat sa gusto mo. Sana magkaroon ka ng libreng gasolina. At saka si Regina. Dalawa sila. Mabuhay kayong lahat. Kung ikaw medyo nagtataka pa, ikaw na. It's for you to find out, no? Pero going back sa topic natin kanina, kung trip na trip mo ngayong magtipid dahil nga sunod-sunod na naman ang pagtaas ng mga bilihin, lalo na ang gasolina. Isa sa mga pinakamagandang paraan, sabi ko nga, is tip number 1, mag-carpool ka. Diba? Sa panahon ngayon, mahirap na kung hindi ka gagawan ng extra racket. So, ikaw na bahalang kapalan mo ang iyong pagmumuka. Diba? Tanungin mo lahat ng mga malapit sa area mo. Kung papunta rin naman siya sa pupuntahan mo, why not isabay mo na? Huwag mo nang isabay yung may putok. Charan! Namimili. Tip number 2, sabi nga raw nila, lakad is the new luxury. Ay, tunog mayaman. Kung gusto mo magmukhang mayaman, maglakad ka na lang. 'Di ba? Isa sa mga pinakamaganda na gawin ngayong Holy Week. Para naman kahit papaano, maranasan mo rin yung mga nagawa ni Lord sa buhay mo noon. Maglakad ka. Hindi ko naman sinasabi na magpenitensya ka, Bia. What I'm trying to say is, you try to walk lang din, kahit papaano. Huwag kang tamad. Kaya napaghahalataan sa katawan Diba? Sa panahon ngayon, try mo lang maglakad kahit papaano 1, 2, 3 kilometers. Wala namang problema dyan. As long as gumagalaw ka at bukod dyan, nakatipid ka pa. Diba nga? Simpleng mga bagay, hindi na ginagamitan ng utak yan. At syempre, tip number 3. Iwas-iwas ka muna sa gala. Kung kayang dun muna sa bahay, pumirmi muna sa bahay ngayong Holy Week. Mahirap kapag masyado tayong maraming plano ngayong Holy Week na pupunta ka sa ganito, ganyan. Alam mo naman na hindi lang ang gas ang mahal. Pati na rin po ang toll. Diyos ko, tol. Diba? Kung meron lang sanang paraan kung paano tayo makakagala nang hindi gumagastos. Ayun nga, paglalakad o kaya try mo mag-trail. Ayan. Mag-hiking ka, pumunta ka dun sa mountainous place of earth. Diyan ka humanap ng kapayapaan, diba? Yun din naman ang ating goal ngayong Holy Week. Be more with God. At syempre, be at peace with God. Diba? Dasal-dasal din pag may time, be. Mahirap yan. Habang tumatagal parami ng parami ang mga kasalanan. Anyway, ako'y magsha-shoutout muna dahil marami nagko-comment dito sa ating Facebook at saka sa TikTok. Ayan, sabi ni James Carlos Estiliore, so pretty, Maratoni. I know, right, baby? Pati na rin sa kay Joseph Briseño, nakikinig habang nagdadrive, sabi ni Player 5. Hello, mag-iingat ka sa pagdadrive mo, huwag tumitingin sa mga puputing legs. Delikado yan. Kay 30 Padako, pati kay Diyos ko po, ba't ganyan ang pangalan mo? Pati na rin kay Gabay ni Family from SJDM Bulacan. Happy birthday kay Jasper Sacramento mula sa QZ. Happy birthday! Mabuhay ka hanggat sa gusto mo. Anyway, ako po magpapaalam na, sa mga gusto magpa-shoutout, sa mga gustong magharap ng advice kung paano nga ba mamayat ngayong Holy Week. Well, saktong-sakto.
Pwede niyo po akong i-search sa aking social media accounts. It's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay? Para naman di ka nagugulat kung sino nga ba yung magandang DJ na yun. It's for you to find out. Anyway, susunod na po ang ating Spicy Opa. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.